Arestado ang isang newly identified street-level drug pusher sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Kalongongan, PUV, Corpus, Masbate, alas 6:50 ng gabi nitong Marso 17. Kinilala ang suspect na si alias Vid, 34 anyos at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula sa kanya ang 8 sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 8.8 grams na tinatayang nagkakahalaga ng 59,000 pesos. Since last year pa nila to minomonitor, may mga information po silang nakukuha na during dun sa ng trabaho niya, sinisingit niya ma'am yung pagbebenta po ng illegal na droga. Naging matagumpay ang ikinasang operasyon sa pangunguna ng PUV Corpus MPS, katuwang ang 502nd Maneuver Company Regional Mobile Force Company, 2nd Provincial Mobile Force Company, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, at Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Maraming nahuhuli dahil marami pong nagbibigay ng report sa amin. Maganda naman na ganito yung na ganito kasi yung tao na dating hindi masyado nakikialam, ngayon po nagre-report na sila para mahuli po yung mga kilala o alam nilang involved po sa illegal na droga. Kasalukuyang nasa kustudiya ng PUV Corpus MPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.